isang bayang handog ay mga lugar na dinarayo. Hindi mo na kailangan pa nga pumunta ng Baguio para lang ma-feel yung ganitong lamig. Kitang strawberry nila dito. Pero tikman natin kung gaano katamis to. Ang coffee shop na to ay isang honesty coffee shop. So tayo magbabayad, tayo din ang kukuha ng sukle. Iniimbitahan po namin kayo na subukan yung pumasyal dito para maranasan yung kung gaano kaganda yung lugar namin. Ako ang inyong makakasama, Frank, your travel heartthrob, sa biyaheng San Nicolas na hinding-hindi nyo malilimutan dito sa Ganda Mo, Pangasinan.